Diyos ug makagagahom nga Amahan, salamat sa mga grasya nga among nadawat, labi na sa gasa sa kinabuhi. Among gipangayo kanimo nga unta kami malamdagan sa pagkat-on ug pagsabot sa mga leksyon nga gikan sa among mga magtutudlo nga pinasubay sa bag-o nga pamaagi sa pagkat-on. Hinaot unta nga kami hatagan sa gasa sa pagsabot ug mahayagan ang among hunahuna ug among gilauman, ikaw magahatag kanamo sa proteksyon. Sa mga magtutudlo, magapadayon ang ilang kinasing-kasing nga pag-alagad. Una kami sa kalipay, aron mulambo ang tinuod na gugma ug kaluoy sa matag adlaw. Ining tanan among gilauman, sa ngalan ni Jesus, Amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Bayang magigil, pwede sa silanganan, balak ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hiniran, tuyad ka ng magiti, sa panlulupi, di ka masisiling, sa lagat at puno sa simulan, sa langit mo mga, may dilakang tula at awit sa paglayang minamahal, ang isang ng watawat mo'y tagumpay na nagdidinig, ang ituwing nagkaroon niya'y kailan ang mali magdidinig, lupa ng araw ng walang ipagsikap, ay langit sa piling mo, aming ligaya ng pagkay ng ating kamatay ng dahil sa'yo. From the marshes of Pangal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy. From the marshes of Pangal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy. Tanggug blossom as rose by the bay, while Malindang watched with welcome glee the growth and progress on display. Tanggug a dream, Tanggug a town, Tanggug a city forever renowned, with their loyal sons endeavor it to be, with generation to behold and see, a mystic city by the side of Pangal Bay. From the marshes of Pangal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy, calling Tanggug the land they enjoy.
buhay, himahal among natawan. Mauswagon masidakon malipayon, pagpano sa katahon. Magpapiling taning kasing-kasing, ang kabanaan ug kamalipayon. Di sa kanunay gugmaan magpaibabaw, ang kahusay ug kanina. Mabuhay ang iyang Mindanao, utang na among natawan. Bisag usab pa man kalimar, kami na minahalan. Sa buhat ug katuyuan, simbolo sa kagawasan. Magpabiling nga magkahinusa, kadahugan sa tanan. Mabuhay ang iyang Mindanao, utang na among natawan. Bisag usab pa man kalimar, kami na minahalay. Sa buhat ug katuyuan, simbolo sa kagawasan. Pagpabiling nga magkahinusa, kadahugan sa tanan. Pagpabiling nga magkahinusa, kadahugan sa tanan. Hello mga bata! Kumusta? Welcome sa atong klase sa kindergarten, dinhi sa telebisyon. Andam na ba kamo? Sapagkat-on karong adlaw, ali na! Magkat-on na ta! Karong buntaga, magkat-on kita bahin sa pag-ila o pagsulat sa numero nga usa o number 1. Karon mga bata, ato una nga tan-awon o paminawon ang usa ka awit. Let's sing a song about the number 1. It's very easy and lots of fun. Let's sing a song about the number 1. And here we go. One fast car so blue and bright. One jet airplane taking flight. One big tugboat on the lake. And one long train, train, train. Let's sing a song about the number 1. It's very easy and lots of fun. Let's sing a song about the number 1. And here we go. One juicy orange that tastes so great. One yellow banana on my plate. One sweet apple I love to eat. And one ripe strawberry. Mga bata, sa dili pa kita magkat-on sa paghanay sa mga butang, sumala sa gitason nga taas, mas taas ug pinakataas. Buhata una ang naa sa unang pahina. Diha inyong makita nga adunay nakasulat nga inyong ngalan nga putol-putol ang linya. Subaya kini aron imong masulat ang imong ngalan. Sige, magsuhod ka sa unang linya. Ug kung natapos na,
Ang unang linya, isunod pagsulat ang ikaduha nga linya. Ug kung natapos na nimo ang ikaduhang linya, isunod pagsulat ang ikatulo o katapusan nga linya. Nabuhat na ba ninyo mga bata? Maayo! Mga bata, inyong nadungog o nakita ang usa ka awit nga bahin sa numero nga usa o number 1. Mga bata, na ako'y ipakita ninyo. Mao kini ang usa ka balon. Akong usbon mga bata, mao kini ang usa ka balon. Mauusab kini ang numero nga usa o number 1. Akong usbon mga bata, mausab kini ang numero nga usa o number 1. Usa ka balon. Mga bata, na ako'y lain nga ipakita ninyo. Mao kini ang usa ka mangga. Usa ka mangga. Mga bata, mausab kini ang usa ka bulak. Usa ka bulak. Mga bata, mausab kini ang usa ka lapis. Usa ka lapis. Karon mga bata, tan-awa ko ninyo kung unsaon ako pagsulat ang numero nga usa o number 1. Mao kini ang akong unang buhaton. Karon mga bata, akong sundon ang itong nga araw. Gikan dinhi sa pula nga linya, paubos, padulong sa blue nga linya. Ang sunod na kong subayon mga bata, mao ang pagsunod sa araw nga pula. Gikan dinhi sa pula nga linya, pahirig pawala, taman sa tunga-tunga sa pula o blue nga linya. Mga bata, ako nang nasulat ang numero nga usa o number 1. Karon mga bata, na ako'y ipakita nga video ato kining tan-awon o paminawon. Kay karon mga bata, aduna kitay lagway sa putol-putol nga linya nga number 1 o usa nga numero. Ato kining subayon mga bata aron makasulat kita og number 1. Sige, kuha ang inyong practice sheet. Magdungan kita og subay sa putol-putol nga linya sa numero usa o number 1. Okay, ready? Mga bata, tan-awa ko ninyo. Magsugod ta sa adunay lagway sa kamot nga nagunit og lapis. Okay. Gikan sa pula nga linya, padulong sa blue nga linya. Okay, nasabtan mga bata? Nakuha ninyo? teacher! Okay. Sunod atong subayon ang putol-putol nga linya nga adunay araw nga pula. Gikan sa pula nga linya, pahirig paubos, padulong sa tunga-tunga sa pula o blue nga linya. Okay. Kung ato nang nasulat ang number 1. Nakuha niyo mga bata? Yes, teacher! Okay, ato na kita sa sunod nga hulagway. Sa putol-putol nga linya sa numero usa o number 1. Okay, magsugod ta og subay sa adunay hulagway sa kamot nga nagunit og lapis. Sige, ready? Gikan sa pula nga linya, paubos, padulong sa blue nga linya. Karon ato na usab subayon ang putol-putol nga linya nga adunay araw nga pula. Gikan sa pula nga linya, pahirig, paubos
sa tunga-tunga sa pula o blue nga linya. Ug ato nang nasulat ang number 1. Nakuha na ninyo mga bata? Yes, teacher! Very good. Ato na punta sa ikatulong nga hulagway sa number 1. Nga putol-putol ang linya. Sige, ato ni subayon aron masulat na to ang number 1 o numero 1. Gikan sa hulagway sa kamot nga nagulit og lapis. Gikan sa pula nga linya, paubos, padulong sa blue nga linya. Sunod na itong subayon, ang putol-putol nga linya nga adunay pula nga arrow. Gikan sa pula nga linya, pahirig pawala, padulong sa tunga-tunga, sa pula o sa blue nga linya. Ug ato nang nasulat ang numero 1 o number 1. Nakuha ninyo mga bata? Yes, teacher! Very good! Karon mga bata, magdula kita. Aduna ako'y mga butang nga nasa tunga sa lamesa. Nasabtan mga bata? Yes, teacher! Okay, magtinaw ug maayo. Sa atong buhaton, musayaw ta nga naglibot sa butang nga naa sa lamesa. Kung kinsa tong maabot dinhi sa tunga inigulong sa kanta, siya mukuha og usa ka butang diri sa tunga sa lamesa. Nasabtan mga bata? Yes, teacher! Ready na? Ready na? Aha, aha! Okay, very good. Ready? Go! Okay, Gab. Ikaw. Kini ang bula. Usa kini ang bula. Usa ka. Bula. Okay, tanan? Usa ka. Bula. Very good! Sakto si Gab, mga bata. Yes, teacher! Pagka na to si Gab. Okay, sunod na po. Tayo na punta. Okay, Aidan. Ikaw manginadara. Okay, ready. Mao kini ang baso. Usa ka baso. Very good, tanan. Usa. Okay, dupita, Aidan. Usa ka baso. Very good. Pagpaka na to si Aidan, mga bata. Okay, pagpaka na to. Okay, sayaw na punta. Oh, si Jay. Mao kini ang sudlay. Usa ka sudlay. Okay, tanan. Usa ka. sudlay. Okay, usa ka sudlay. Sakto si CJ, mga bata. Sakto si CJ. Yes, teacher. Very good. Pagpaka na to si CJ, mga bata. Yay! Gabutan niya si CJ. Sige, sunod na po. Sayo na punta. Ako na po. Maokini ang platito. Unsa ni? Platito. Usa ka platito. Very good. Nasabtan ninyo mga bata? Yes, teacher. Okay. Karon mga bata, paklia ang inyong self-learning material sa ikaduha nga pahinga. Ato ba nga ang inyong mama, papa, ate, o kuya, o bisan kinsa nga anaa sa inyong panimalay. O itudlo ang numero nga usa ug ang butang nga tapad niini. Ug isulti kini. Pa,
Mao kini ang numero nga usa. Mausab kini ang langgway sa mangga. Mao kini ang usa ka mangga. Sige, isulti na mga bata. Nasulti na ba ninyo mga bata? O kung inyo nang nasulti, maayo mga bata! Karon, atubangan na sab ang imong papa, mama, ate, kuya, o sa bisan kinsa nga anaa sa inyong panimalay. O isulti, ngadto kanila, mao kini ang numero nga usa. Ug mauusab kini ang hulagway sa bulak. Mao kini ang usa ka bulak. Sige, isulti na mga bata. Nasulti na ba ninyo mga bata? O kung inyo nang nasulti, maayo mga bata! Karon, isulti na usab ang numero nga usa ug ang butang nga tapad niini. Og isulti kini. Mao kini ang numero nga usa. Ug mauusab kini ang hulagway sa lapis. Mao kini ang usa ka lapis. Sige, isulti na mga bata. Nasulti na ba ninyo mga bata? O kung inyo nang nasulti, very good! Karon mga bata, paklia ang inyong self-learning material sa ikaunong nga pahina. Subaya ang mga putol-putol nga linya aron imong masulat ang number 1 o numero nga usa. Ug karon mga bata, inyo nang nakatunan ang pag-ila o pagsulat sa numero nga usa o number 1. Para sa inyong unang nga buluhaton, tun-i ang mga hulagway nga anaa sa kahon. Kolori ang kahon kung kini nagpakita sa numero nga usa o hulagway sa usa ka butang. Alang sa duga nga pagkaton, subaya ang mga putol-putol nga linya aron masulat ang numero nga usa o number 1. Ug dinhi natapos ang atong leksyon karong adlaw. Hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat mga bata. Bye-bye. Maayong adlaw mga bata. Ako si Teacher Popoy. Tala, magkatuna kita sa pagbasa sa English. Karong adlaw, atong sugdan ang atong bag-ong pagtulunan sa pagbasa. Kini mao ang pagbasa sa mga English words nga adunay short sound. Andama og paklia ang inyong self-learning materials sa English Reading, Lesson 11, page 51. Diha,
inyong makita ang mga pulong nga adunay short e. Karon mga bata, makita usab ninyo ang mga letrang E, L, ug L. Kung atong isumpay ang mga tingog ni ini, makaporma kita og rhymes nga L. Karon mga bata, tudloa ang unang letra nga makita sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang B nga adunay tingog nga B. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga L, mahimo kini nga B, L, bell. Akong balikon mga bata. B, L, bell. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. B, L, bell. Balikon ta sa makausa, mga bata. B, L, bell. Karon mga bata, amo na pod ang magbasa. Balika pa sa makausa, mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang B, L, bell, maayo mga bata. Karon mga bata, tudloa ang ikaduhang letra nga makita sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang T nga adunay tingog nga T. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga L, mahimo kini nga T, L, tell. Akong usbon mga bata. T, L, tell. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. T, L, tell. Balikon ta sa makausa, mga bata. T, L, tell. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Balika pa sa makausa, mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang T, L, tell, sakto mga bata. Karon mga bata, tudloa ang ikatulong letra nga makita sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang Y nga adunay tingog nga I. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga L, mahimo kini nga I-L, yell. Akong usbon mga bata. I-L, yell. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. I-L, yell. Balikon ta sa makausa, mga bata. I-L, yell. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Balika pa sa makausa, mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang I-L, yell, maayo mga bata. Karon mga bata, tudloa ang ikaupat nga letra nga makita sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang W nga adunay tingog nga U. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga L, mahimo kini nga U-L, well. Akong usbon mga bata. U-L, well. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. U-L, well. Balikon ta sa makausa, mga bata. U-L, well. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Balika pa sa makausa, mga bata.
Kung ang inyong gisulti, mao ang well, maayo mga bata. Karun, tudlua ang ikalima nga letra nga makita sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang S nga adunay tingog nga S. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga L, mahimo kini nga cell. Akong usbon mga bata. Cell. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Cell. Balikon ta sa makausa, mga bata. Cell. Karun mga bata, kamo na pod ang magbasa. Balika pa sa makausa, mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang cell, sakto mga bata. Karun mga bata, tudlua ang ikaunom nga letra nga makita sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang F nga adunay tingog nga F. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga L, mahimo kini nga fell. Akong usbon mga bata. Fell. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Fell. Balikon ta sa makausa, mga bata. Fell. Karun mga bata, kamo na pod ang magbasa. Balika pa sa makausa, mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang fell, maayo mga bata. Karun mga bata, atong basahon ang mga pulong nga naporma. Paminawa ko ninyo kung unsaon nako kini pagbasa. Bell, tell, yell, well, sell, fell. Karun mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Bell, tell, yell, well, sell, fell. Mga bata, kamo na pod ang magbasa. Maayo mga bata. Karun mga bata, paklia ang inyong self-learning materials, page 52. Diha inyong makita ang mga phrases. Karun mga bata, tudlua ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. The bell and the well. Akong usbon mga bata. The bell and the well. Karun mga bata, magdungan kita sa pagbasa. The bell and the well. Atong usbon mga bata. The bell and the well. Karun mga bata, kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo sa makausa, mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang the bell and the well, sakto mga bata. Karun mga bata, tudlua ang ikaduhang linya
ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Sell the hen. Akong usbon mga bata. Sell the hen. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Sell the hen. Atong usbon mga bata. Sell the hen. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang sell the hen, maayo mga bata. Karon, tudloa ang ikatulong linya og paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. The bell. Akong usbon mga bata. The bell. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. The bell. Atong usbon mga bata. The bell. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang the bell, sakto mga bata. Karon mga bata, tudloa ang ikaupat nga linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Near the well. Akong usbon mga bata. Near the well. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Near the well. Atong usbon mga bata. Near the well. Karon mga usban ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang near the well, maayo mga bata. Karon mga bata, lantawa ang ubos nga bahin sa inyong self-learning materials. Diha inyong makita ang mga sentences. Karon mga bata, tudloa ang number 1 ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. The men sell the hens. Akong usbon mga bata. The men sell the hens. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. The men sell the hens. Atong usbon mga bata. The men sell the hens. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Balikan ninyo sa pagbasa, mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang the men sell the hens, maayo mga bata. Karon, tudloa ang number 2 ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. The bell rang. Akong usbon mga bata. The bell rang. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. The bell rang. Atong usbon mga bata. The bell rang. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Balikan ninyo pagbasa,
mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang the bell rang, sakto mga bata. Karon mga bata, tudloa ang number 3 ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. He is near the well. Akong usbon mga bata. He is near the well. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. He is near the well. Atong usbon mga bata. He is near the well. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Balikan ninyo sa pagbasa, mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang he is near the well, maayo mga bata. Karon mga bata, tudloa ang number 4 ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. The man sells his bell. Akong usbon mga bata. The man sells his bell. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. The man sells his bell. Atong usbon mga bata. The man sells his bell. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Balikan ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang the man sells his bell, sakto mga bata. Karon mga bata, tudloa ang number 5 ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. They tell the truth. Akong usbon mga bata. They tell the truth. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. They tell the truth. Atong usbon mga bata. They tell the truth. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Balikan ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang they tell the truth, sakto mga bata. Karon mga bata, paklia ang inyong self-learning materials, page 53. Diha inyong makita ang basahon nga adunay title nga The Bell. Karon mga bata, basahan ninyo kini. Sugdi na ninyo mga bata. Karon mga bata, paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. The bell. The man has an old bell. The color of the bell is gold. The man rings his bell loudly. He sells ice cream every day. He sits near the well. The kids yell to buy ice cream. Kung gibasa ninyo ang basahon,
sama sa akong pagbasa. Maayo mga bata! Alang sa dugang pagsabot sa inyong gibasa, tubagan ninyo ang mga pangutana sa ubos sa inyong basahon. Karon mga bata, paklia ang inyong self-learning materials, page 54. Lantawa ang hulagway, sa wala, ug badlisi ang pulong sa tuo nga nagngalan sa maong hulagway. Mga bata, paklia ang inyong self-learning materials, page 55. Lantawa ang hulagway ug isulat sa badlis ang nawala nga letra aron maporma ang ngalan sa matag hulagway. Ug din hinatapos ang atong pagtulunan karong adlaw. Hangtod sa sunod nga higayon mga bata. Daghang salamat. Enjoy! Ug karon ang atong mga kabataan sa grade 1, grade 2 o grade 3 pabilin nga maminaw para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw. Sige, pagplaster na! Science Grade 3. Ang atong leksyon karon sa Science Grade 3 mao ang paghulagway sa nahimutangan o posisyon sa usa ka tawo o butang kung kini anaa sa tuo ug wala base sa iyahang reference point. Importante kaayo kini nga inyong makatunan aron inyong mahibaluan ang mga nahimutangan o posisyon sa usa ka tawo o butang base sa iyahang reference point ug inyong makatunan ang paghulagway niini. Inighuman sa atong leksyon, inyong mahulagway ang nahimutangan o posisyon sa usa ka tawo o butang base sa iyahang reference point. Apan sa dili pa ta magpadayon sa atong bag-o nga leksyon, ato usab balikan ang leksyon mahitungod sa paghulagway sa nahimutangan o posisyon sa usa ka tawo o butang kung kini anaa sa atubangan og likod base sa iyahang reference point. Lantawa ang inyong printed materials, page 1.
Mga bata, lantawan ninyo ang hulagway. Diha inyong makita ang tanom ug ang usa ka babae. Karon, atong ihulagway ang posisyon sa tanom nga anaa sa hulagway base sa iyahang reference point nga mao ang batang babaye. Sa paghulagway sa nahimutangan o posisyon sa tanom nga anaa sa hulagway base sa iyahang reference point, moingon kita nga ang tanom anaa sa atubangan sa batang babaye. Mga bata, mao kadto ang paghulagway sa nahimutangan o posisyon sa butang nga anaa sa hulagway base sa iyahang reference point. Karon, padayon na ta sa pagkat-on sa paghulagway sa nahimutangan o posisyon sa butang nga anaa sa hulagway base sa iyahang reference point. Apan ato sang hibaluan kung unsa kining posisyon o reference point. Paklia ang inyong printed materials, page 2. Posisyon ang tawag sa lugar diin nahimutang ang usa ka butang, hayop o tawo base sa butang nga gihimong reference point. Ang reference point mao ang tawag sa usa ka butang o lugar nga gigamit nga basihan aron mahibaw-an ang posisyon sa usa ka butang, hayop o tawo. Ang posisyon sa usa ka butang base sa iyahang reference point mamahimong anaa sa ibabaw o ilalom o ubos, atubangan o likod, ug anaa sa tuo o wala. Karon ato nang kat-unan ang paghulagway sa nahimutangan o posisyon sa usa ka tawo o butang kung kini anaa sa tuo o wala base sa iyahang reference point. Lantawa ang posisyon sa kabinet nga anaa sa hulagway base sa iyahang reference point nga mao ang sofa. Karon, atong ihulagway ang nahimutangan o posisyon sa cabinet base sa iyahang reference point. Sa paghulagway sa nahimutangan o posisyon sa cabinet nga anaa sa hulagway base sa iyahang reference point, atong sundon ang sumbanan. Atong isulat ang pulo nga ang. Dayon sundan kini sa ngalan sa butang, hayop o tawo base sa gipakita sa hulagway. Dayon sumpayan sa hugpulo nga anaa sa, ug sumpayan sa posisyon sa butang base sa iyahang reference point. Ug isumpay ang butang, hayop o tawo nga nahimong reference point. Mga bata, diha inyong makita nga ako unang gisulat ang pulong ang. Gisundan kini sa ngalan sa butang nga makita sa hulagway. Ang ngalan sa butang base sa gipakita sa hulagway mao ang cabinet. Mahimo na kining ang cabinet. Dayon sumpayan sa hugpulong anaa sa. Mahimo na kining ang cabinet anaa sa. Sumpayan sa posisyon sa butang nga gipakita sa hulagway base sa iyahang reference point. Ang posisyon sa butang nga anaa makita sa hulagway base sa iyahang reference point mao ang tuo. Mahimo na dayon kining ang cabinet anaa sa tuo. Dayon sumpayan sa butang nga nahimong reference point. Base sa gipakita sa hulagway, ang butang nga nahimong reference point mao ang sa sofa.
Karon, atong isumpay ang mga pulong o hugpulong nga atong nasulat pinaagi sa sumbanan, aron atong mahulagway ang nahimutangan o posisyon sa cabinet base sa iyahang reference point. Paminawan ninyo mga bata. Ang cabinet anaa sa tuo sa sofa. Akong usbon. Ang cabinet anaa sa tuo sa sofa. Mga bata, ato nang nahulagway ang nahimutangan o posisyon sa cabinet base sa iyahang reference point. Karon, atong ihulagway ang nahimutangan sa lampshade base sa iyang reference point nga mao ang sofa. Sa paghulagway sa nahimutangan o posisyon sa lampshade nga anaa sa hulagway base sa iyahang reference point, atong sundon ang sumbanan. Atong isulat ang pulong nga ang. Dayon sundan kini sa ngalan sa butang, hayop o tawo base sa gipakita sa hulagway. Dayon sumpayan sa hugpulong nga anaa sa. Og sumpayan sa posisyon sa butang base sa iyahang reference point. Og isumpay ang butang, hayop o tawo nga nahimong reference point. Mga bata, diha inyong makita nga ako unang gisulat ang pulong ang. Gisumpayan kini sa ngalan sa butang nga makita sa hulagway. Ang ngalan sa butang base sa gipakita sa hulagway mao ang lampshade. Mahimo na dayon kining ang lampshade. Sumpayan dayon sa hugpulong nga anaa sa. Mahimo na kining ang lampshade anaa sa. Dayon sumpayan sa posisyon sa butang base sa iyahang reference point nga atong makita diha sa hulagway. Ang posisyon sa butang base sa iyang reference point mao ang wala. Mahimo na dayon kining ang lampshade anaa sa wala. Dayon sumpayan sa butang na nahimong reference point nga makita gihapon sa atong hulagway. Ang butang nga nahimong reference point mao ang sa sofa. Karon atong isumpay ang mga pulong o hugpulong nga atong nasulat pinaagi sa sumbanan aron atong mahulagway ang nahimutangan o posisyon sa lampshade base sa iyahang reference point. Paminawan ninyo mga bata. Ang lampshade anaa sa wala sa sofa. Akong usbon. Ang lampshade anaa sa wala sa sofa. Mga bata, ato nang nahulagway ang nahimutangan o posisyon sa lampshade base sa iyang reference point. Mao kadto ang paghulagway sa nahimutangan o posisyon sa butang base sa iyang reference point. Nasabtan na ba ninyo ang atong leksyon mga bata? Maayo! Kay inyo namang nasabtan ang atong leksyon at tunata sa inyong mga buluhaton. Paklia ang pages 4, 5, 6, and 7 sa inyong printed materials. Mga bata, oras na para inyong buhaton ang inyong mga buluhaton. Filipino Grade 2. Ang ating aralin ngayon sa Filipino Grade 2 ay ang paggamit ng wasto sa pangalan ng hayop sa pangungusap. Importante itong malaman ninyo dahil ang kaalaman mo sa pangalan ay maaari ninyong gamitin sa mas komplikadong kasanayan. Makakatulong rin ito sa pagpapahayag at pag-ugnay ng sariling ideya, damdamin o karanasan.
Pagkatapos ng aralin, inyong magagamit ng wasto ang pangalan ng hayop sa pangungusap. Bago tayo dumako sa ating bagong aralin, atin munang balikan ang aralin sa paggamit ng wasto sa pangalan ng lugar sa pangungusap. Tingnan ang una at ikalawang pahina ng inyong printed materials. Mga bata, tignan natin ang larawan. Anong lugar ang nasa larawan? At ang sagot ay, ang lugar na nasa larawan ay isang parke. Paano mo naman mailalarawan ang parke? At ang sagot ay, mailalarawan ko na ito ay malinis. Ngayon ay pagsama-samahin natin ang mga ideyang nakuha natin sa larawan upang makagawa ng pangungusap gamit ang pangalan ng lugar. Mga bata, ito na ang pangungusap na ating nabuo gamit ang pangalan ng lugar. Ang parke ay malinis. Uulitin ko mga bata, ang parke ay malinis. Ngayon naman, bago natin pag-aralan ang paggamit ng wasto sa pangalan ng hayop sa pangungusap, ay atin alamin muna kung ano ang pangalan. Buksan ang ikalawang pahina ng inyong printed materials. Mga bata, ang pangalan ay salitang tumutukoy sa ngalan ng tao, lugar o pook, hayop, bagay at pangyayari. Ang pangalan ng hayop ay maaaring pantangi o pambalana. Ang pangalan ng hayop ay pantangi kapag ito ay tumutukoy sa tiyak na pangalan nito. Ito ay nagsisimula sa malaking titik. Halimbawa mga bata, Bantay, Nemo, Miming. Mga bata, inyong makikita sa ating halimbawa na ang mga pangalan ng hayop na aking binasa ay nagsisimula sa malaking titik dahil ito ay tiyak na pangalan ng hayop o pantangi. Ngayon ay talakayin naman natin ang pambalana. Ang pangalan ng hayop ay pambalana naman kapag ito ay tumutukoy sa di-tiyak o pangkalahatang pangalan nito. Ito ay nagsisimula sa maliit na titik. Halimbawa mga bata, aso, isda, pusa. Mga bata, inyong makikita sa ating halimbawa na ang mga pangalan ng hayop na aking binasa ay nagsisimula sa maliit na titik dahil ito ay di-tiyak na pangalan ng hayop o pambalana. Ngayon ay atin ang pag-aralan ang paggamit ng wasto sa pangalan ng hayop sa pangungusap. Tingnan natin ang larawan mga bata. Sino ang nasa larawan? Kung ang sagot niyo ay si Diesel, tama mga bata. Ang nasa larawan ay si Diesel. Mga bata, ang salitang diesel ay halimbawa ng pangalan na tumutukoy sa ngalan ng hayop at napabilang sa pantangi dahil tumutukoy ito sa tiyak na ngalan ng hayop at ito ay nagsisimula sa malaking titik. Mga bata, ano naman ang masasabi mo kay Diesel? Kung ang sagot niyo ay mabait, tama mga bata.
Ang masasabi ko na ito ay mabait na aso. Ngayon ay pagsama-samahin natin ang ideyang nakuha natin sa larawan upang makagawa ng pangungusap gamit ang pangalan ng hayop. Tandaan, sa paggawa ng pangungusap gamit ang pangalan ng hayop, isulat ang una, isulat ang pangalan ng hayop at dagdagan ito ng paglalarawan sa pangalan ng hayop. Ngayon, gumawa tayo ng pangungusap batay sa ating larawan. Una, ilagay natin ang pangalan ng hayop. Base sa ating larawan, ang pangalan ng hayop ay Diesel. Kaya, ating ilalagay si Diesel. Ngayon, dagdagan natin ito ng paglalarawan sa pangalan ng hayop. Batay sa ating larawan, ang paglalarawan sa pangalan ng hayop ay mabait. Kaya, ang mga salitang si Diesel ay dadagdagan natin ng mabait na aso. Ang ating pangalan ng hayop ay Diesel at ang paglalarawan sa pangalan ng hayop ay mabait. Mga bata, ito na ang ating nagawang pangungusap gamit ang pangalan ng hayop. Si Diesel ay mabait na aso. Uulitin ko mga bata. Si Diesel ay mabait na aso. Ngayon, tignan naman natin ang ikalawang larawan. Anong hayop ang nasa larawan? Kung ang sagot niyo ay cheetah, tama mga bata. Ang hayop na nasa larawan ay cheetah. Mga bata, ang salitang cheetah ay halimbawa ng pangalan na tumutukoy sa ngalan ng hayop at napabilang sa pampalana dahil tumutukoy ito sa ditiyak o pangkalahatang ngalan ng hayop. Ito ay nagsisimula sa maliit na titik. Mga bata, paano mo mailalarawan ang cheetah? Kung ang sagot niyo ay mabilis tumakbo, tama mga bata. Mailalarawan ko na ito ay mabilis tumakbo. Ngayon ay pagsama-samahin natin ang mga ideyang nakuha natin sa larawan upang makagawa ng pangungusap gamit ang pangalan ng hayop. Tandaan, sa paggawa ng pangungusap gamit ang pangalan ng hayop, isulat ang una, pangalan ng hayop at dagdagan ito ng paglalarawan sa pangalan ng hayop. Ngayon, gumawa tayo ng pangungusap batay sa ating larawan. Una, ilagay natin ang pangalan ng hayop. Base sa ating larawan, ang pangalan ng hayop ay cheetah. Kaya, ating ilalagay ang cheetah. Ngayon, dagdagan natin ito ng paglalarawan sa pangalan ng hayop. Batay sa ating larawan, ang paglalarawan sa pangalan ng hayop ay mabilis tumakbo. Kaya, ang mga salitang ang cheetah ay dadagdagan natin ng mabilis tumakbo. Ang ating pangalan ng hayop ay cheetah at ang paglalarawan sa pangalan ng hayop ay mabilis tumakbo. Mga bata, ito na ang ating nagawang pangungusap gamit ang pangalan ng hayop. Ang cheetah ay mabilis tumakbo. Uulitin ko mga bata. Ang cheetah ay mabilis tumakbo. Mga bata, naunawaan niyo na ba ang ating leksyon ngayon? Kung gayon, magaling! Ngayon, para sa inyong gawain, buksan ang inyong printed materials sa ika-6, ika-7, ika-8 at ika-9 na pahina. Ngayon mga bata, oras na para sa inyong gawain.
MTB Grade 1. Ang atong leksyon karon sa MTB Grade 1 mao ang pagbasa sa sight words. Importante nga imong mabasa ang mga sight words kay kini makatabang sa pagsabot sa kahulugan sa imong gibasa ug naghatag usab kini og mga timailhan sa konteksto sa teksto. Pagkahuman sa atong leksyon, inyong mabasa ang mga sight words o common nga mga pulong nga kasagaraang gigamit sa mga teksto. Sa dili pa kita magpadayon sa atong bag-ong leksyon, ato usang balikan ang atong leksyon sa pagbasa sa mga silaba na bumubuo sa salita. Lantawa ang inyong printed materials, page 1. Mga bata, atong basahon ang mga silaba sa pulong sa unang pananglitan. Baso, baso. Atong usbon. Baso, baso. Ang pagbasa sa unang pulong mao ang baso, baso. Karon, ato na pong basahon ang mga silaba sa pulong sa ikaduhang pananglitan. Kaka, atong usbon mga bata. Kaka. Ang pagbasa sa ikaduhang pulong mao ang kaka. Karon, atong basahon ang mga silaba sa pulong sa ikatulong pananglitan. Isda, isda. Baliko nato sa makausa mga bata. Isda, isda. Ang pagbasa sa ikatulong pulong mao ang isda, isda. Karon, atong hibaluan ang mga common nga mga pulong o sight words. Paklia ang inyong printed materials, page 2. Hibaloi kini. Ang sight words mao ang mga common nga mga pulong nga kasagaraang gigamit sa mga teksto sama sa si, may, ang, sa, nga, ug, nimo, mga, ako, mag, kadto. Kini nga mga pulong gisag-ulo aron maila og mabasa sa mga bata sa usa lang kapag tan-aw. Karon mga bata, ato nang katunan ang pagbasa sa mga common nga mga pulong o sight words nga anaa sa atong pananglitan. Paminaw kamo kay inig human nako og basa, kamo na usab ang magbasa. Paminawan ninyo mga bata. Si. Akong usbon. Si. Kamo na pod ang magbasa mga bata. Baliko nako sa makausa. Si. Basahan ninyo mga bata. Akong usbon. Si. Balikan ninyo pagbasa mga bata. Nabasa na ba ninyo ang pulong si? Maayo. Adto na pud kita sa sunod nga pulong.
ug. Akong usbon. Ug. Kamo na pod mga bata. Balikon nako sa makausa. Ug. Usba ninyo pagbasa mga bata. Balikon nako sa makausa. Ug. Balikan ninyo pagbasa mga bata. Inyo na bang nabasa ang pulong ug? Maayo mga bata! Padayon ta sa sunod nga pulong. Nga. Akong usbon. Nga. Basahan ninyo mga bata. Paminawa ko ninyo pagbalik. Nga. Kamo na pod mga bata. Balikon nako sa makausa. Nga. Balikan ninyo pagbasa. Inyo na bang nabasa ang pulong nga? Maayo mga bata! Padayon ta sa sunod nga pulong. Ang. Akong usbon. Ang. Kamo na pod mga bata. Paminawa ko ninyo pagbalik. Ang. Usba ninyo pagbasa mga bata. Balikon nako sa makausa. Ang. Balikan ninyo pagbasa mga bata. Inyo na bang nabasa ang pulong ang? Maayo mga bata! Padayon ta sa sunod nga pulong. Mga. Akong usbon. Mga. Kamo na pod mga bata. Paminawa ko ninyo pagbalik. Mga. Usba ninyo pagbasa mga bata. Balikon nako sa makausa. Mga. Balikan ninyo pagbasa. Inyo na bang nabasa ang pulong mga? Maayo mga bata! Padayon ta sa sunod nga pulong. Ko. Akong usbon. Ko. Kamo na pod mga bata. Paminawa ko ninyo pagbalik. Ko. Usba ninyo pagbasa mga bata. Balikon nako sa makausa. Ko. Balikan ninyo pagbasa. Inyo na bang nabasa ang pulong ko? Maayo mga bata! Padayon ta sa sunod nga pulong. Mag. Akong usbon. Mag. Kamo na pod mga bata.
Paminawa ko ninyo pagbalik. Mag. Usba ninyo pagbasa mga bata. Balikon nako sa makausa. Mag. Balikan ninyo pagbasa. Inyo na bang nabasa ang pulong mag? Maayo mga bata! Padayon ta sa sunod nga pulong. Sa. Akong usbon. Sa. Kamo na pod mga bata. Paminawa ko ninyo pagbalik. Sa. Usba ninyo pagbasa mga bata. Balikon nako sa makausa. Sa. Balikan ninyo pagbasa. Inyo na bang nabasa ang pulong sa? Maayo mga bata! Nakuha na ba ninyo mga bata? Maayo! Kay inyo naman kining nakuha, adto na kita sa inyong buluhaton. Paklia ang inyong printed materials, page 3. Oras na para inyong buhaton ang inyong mga buluhaton. Maukadto ang mga pagtulunan para sa atong mga kabataan sa grade 1, grade 2 o grade 3. Daghang salamat sa padayon nga pagpaminaw alang sa pagkat-on karong adlaw. Daghan usab nga salamat sa atong mga ginikanan nga padayon nga naggabay sa atong mga kabataan. Og karon ang atong mga kabataan sa grade 4, grade 5 o grade 6 magplaster na para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw. English grade 4, grade 5 and grade 6. Learners, this lesson will be good for 3 days. We are going to analyze and identify the plot of the story. It is important to study the plot of the story because it leads to a deeper understanding and appreciation of the story. It also helps the learners to retell and summarize the story. After the lesson, you are expected to write the plot of the story. Learners, before we will discuss our new lesson, let's review first our previous lesson. Last time, we discussed the characters and settings of the story. Character is one of the basic elements of a story. Characters are people, animals, things, or other beings in the story. They perform the actions and speak the dialogue of a story. The character has 2 types, major and supporting characters. Major characters are classified into 2, protagonist and antagonist. The setting is the time and place or when and where of the story. Now, learners, let's discuss the next element of the story, which is the plot. Now, for our lesson, kindly read and study the information in your printed materials, page 1. Are you ready, learners? If so, very good. Now, while I read to you the information, please also read the information in your printed materials.
I will read now the information. Short story is a literary work created by imagination and fiction based on a real-life event. It is read in a setting that evokes emotion. It has 3 elements: characters, settings, and plot. As I said a while ago, it has 3 elements: characters, settings, and plot. In our previous lesson, we discussed the characters and settings of the story. Today, we will discuss the next element of the story, which is the plot. Plot is a sequence of events and character actions that relate to the central conflict of the story. It has 5 parts. 1. Exposition. 2. Rising action. 3. Climax. 4. Falling action. 5. Resolution. 1. Exposition is the start of the story, where we introduce or write the characters and the settings. Example: once upon a time in the kingdom of Andolithia, there lived a girl named Cinderella. Cinderella lived with her father, Papa Alex, and her stepmother, Lady Fressie, together with her stepsisters, Cassandra and Marga. She has rat friends, mozzarella and cheddar. She also has a very good mother, Lady Liabel. King Simeon and his queen ruled the kingdom of Andolithia. They have a son named Prince Cedric. The kingdom organized a grand ball, so the ambassador announced it to the people of Andolithia, and all young women in the kingdom are invited. 2. Rising action. Rising action is the part where the conflict or the problem is introduced and how the characters react to the conflict or problem. Conflict is a problem to solve or a goal that the protagonist wants to reach. Some of the conflicts are person versus person. Person versus person is a problem between friends and lovers or protagonists and antagonists. Next, person versus nature. Person versus nature is a problem between characters and the environment. Example: natural disaster. Next conflict is person versus self. Person versus self is a problem within the character's self. Example: fear, self-doubt, self-destructiveness. Example of rising action based on the story Cinderella is: Cinderella's stepmother and stepsisters were cruel to her. They treated Cinderella like a slave. However, Cinderella remained kind and obedient to them. Her stepmother, Lady Fressie, and stepsisters Cassandra and Marga did not allow her to go to the grand ball. So, her fairy godmother and her rat friends helped her to attend the grand ball using magic for her ball gown, a pair of crystal shoes, coachmen, and carriage. However, Cinderella has to go home before midnight because the magic will be lost after midnight. And so, Cinderella went to the gathering. Cinderella arrived at the ball. She enjoyed the dance and forgot the time. It was almost midnight and Cinderella hurriedly went out of the palace and left one of her crystal shoes. 3. Climax. Climax is the exciting part of the story. This is the part where the characters are forced to make a life-changing decision. Example of climax based on the story Cinderella is:
The news about the ball spread all throughout the kingdom. The prince looked for the owner of the crystal shoe by finding the lady whose foot fits the shoe, who will soon become his wife. Upon hearing the news, Cinderella was locked in the basement so that she wouldn't be given the chance to fit the shoe. The prince, together with the ambassador and the king's guard, looked for the owner of the crystal shoe. All the ladies in the kingdom tried to fit the crystal shoe, but none of them fit it. Cassandra and Marga tried to fit the shoe too, but it didn't fit them. The prince and the king's guard found Cinderella in the locked room, where they heard someone singing from the basement. Cinderella fit the shoe, and everybody was amazed to see the shoe fits perfectly. 4. Falling action. Falling action is the part where the conflict of the story is resolved. Example of falling action based on the story Cinderella is: the prince is so happy to find Cinderella, who will become his wife and the princess of the kingdom Andalusia. However, Cinderella's stepmother and her stepsisters were not happy with what happened. Instead, they were so angry with her until the end, but the kind-hearted Cinderella had forgiven them, even they didn't ask for forgiveness. 5. Resolution. Resolution is the end part of the story. Example of resolution based on the story Cinderella is: finally, the prince returned to the palace with Cinderella. The king and the queen were overjoyed to meet the girl. Cinderella and Prince Cedric were married in the palace, and they lived happily. Learners, this ends our lesson for today in English Grade 4, Grade 5, and Grade 6. Stay tuned tomorrow for the continuation of this lesson. There will be no written activity for today. Your activity will be on the last day of this lesson. Mathematics Grade 5. Today, we will learn in Mathematics 5 how to describe the properties of irregular polygons. This lesson is important because this will help you understand polygons, circles, and solid figures. At the end of this lesson, you will describe the properties of irregular polygons. Before we proceed to our new lesson, let us take a look at our previous lesson about describing regular polygons. Kindly open your printed materials on page 1. Below, you can see an illustration of polygon RST. By counting the number of sides of the polygon, we can identify the name of the polygon. Let us count the sides of the polygon. 1, 2, 3. The polygon has 3 sides. Therefore, it is a triangle. The triangle has 3 sides and angles. All sides of the triangle above are equal. All angles inside or the interior angles of the triangle measures 60 degrees. Therefore, all interior angles are equal. The exterior angles or angles outside the polygon measures 120 degrees. All exterior angles are equal. A triangle that has 3 equal sides and angle is called equilateral triangle. Equilateral triangle
is a regular polygon. In describing the properties of a regular polygon, first state the name of the polygon, then the number of sides. We will also mention the exterior equal or not equal angles and the interior equal or not equal angles. Now, we will describe the polygon RST based on the given data. Polygon RST is a triangle. It has 3 equal sides. It has also 3 equal exterior and 3 equal interior angles. Now, let us study the information about polygon. Kindly open your printed materials on page 2. You can see and read in the information that polygon is a closed plane figure made up of several line segments that are joined. Irregular polygon is a polygon that does not have equal sides or angles. Properties of irregular polygon. Number 1. Sides are not equal. Number 2. Angles are not equal. Now, let us learn how to describe the properties of irregular polygons. Example 1. Let us have example of irregular polygon. Below, you can see an illustration of polygon ABC. By counting the number of sides of the polygon, we can identify the name of the polygon. Let us count the sides of the polygon. 1, 2, 3. The polygon has 3 sides. Therefore, it is a triangle. A triangle has 3 sides and angles. All sides of the triangle above do not have the same length. Therefore, the sides of the triangle above are not equal. The exterior angles and interior angles do not have the same measurement. Therefore, the interior and exterior angles of the triangle are not equal. A triangle that does not have equal sides and angles is an irregular triangle. Irregular triangle is an irregular polygon. Mga bata, in describing the properties of an irregular polygon, we will state first the name of the irregular polygon, then identify the number of sides. We will also mention the exterior equal or not equal angles and the interior equal or not equal angles. Now, let us describe the polygon ABC based on the given data. Polygon ABC is an irregular triangle. It has 3 not equal sides. It has also 3 not equal exterior and 3 not equal interior angles. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Now, kindly study the remaining example which is found in your printed materials. After that, for your activities, kindly open your printed materials on pages 4, 5, and 6. Now, it's time for you to do your activity. Mathematics Grade 6. Today, we will learn how to differentiate solid figures from plane figures. It is important to learn this lesson to understand how solid figures differ from plane figures. This will give you knowledge on how to distinguish and identify solid figures from plane figures easier upon looking at them. At the end of the lesson, you will be making sentences that differentiate solid figures from plane figures. Before we're going to proceed on our lesson, let us review first the different solid figures and plane figures. We learned that solid figures have properties such as faces, vertices, and edges.
These features made up the length, height, and width of a solid. Plane figures, on the other hand, are two-dimensional shapes with length and width only. It has face, side, and vertices. For example, rectangular prism and rectangle. Rectangular prism is a solid figure that has 12 edges, 8 vertices, and 6 faces. It is considered as three-dimensional because it has length, width, and height. Rectangle, on the other side, is a plane figure that has one face, 4 sides, and 4 vertices. It is considered as two-dimensional because it has only length and width. Another example is cube and square. A cube is a solid figure that has 6 faces, 12 edges, and 8 vertices. It is considered as three-dimensional figure because it has length, width, and height, while square is a plane figure that has one face, 4 sides, and 4 vertices. It has a flat surface with length and width only. Now let us study the information about solid and plane figures. Kindly open your printed materials on page 2. You can see and read in the information that solid figures are three-dimensional or 3D objects, having width, length, and height. Plane figures are flat or 2D shape. It has length and width only. It is made of straight lines, curved lines, or both straight and curved lines. On the table below, you can see a pictorial model of solid figures and plane figures. On the first column of the table, you can see the solid figures. On the second column of the table, you can see the plane figures. The solid figures are rectangular prism, square pyramid, cylinder, cube, cone, and sphere. And the plane figures are rectangle, triangle, circle, square, circle, and square. Now, let us learn how to differentiate a solid figures from plane figures. Kindly open your printed materials on page 3. Sample number 1. Below, you can see the pictorial model of rectangular prism and rectangle. Rectangular prism is a solid figure with 6 rectangular faces, 12 edges, and 8 vertices. Rectangle is a plane figure with one face, 4 sides, and 4 vertices. Now, let us learn how to write sentence that differentiates a solid figure from a plane figure. Step 1. Write a sentence that describes the solid figure. In describing the solid figure, state the name of the solid figure, its number of faces, number of edges, and number of vertices. So, our first sentence will be, rectangular prism has 6 rectangular faces, 12 edges, and 8 vertices. Step 2. Write a sentence that describes the plane figure. In describing a plane figure, state the name of the plane figure, its number of faces, number of sides, and number of vertices. Remember that faces are formed by enclosing sides or edges. The single face of the rectangle is formed by enclosing the 4 sides. It has also 4 pointed areas called vertices where 2 sides meet. So, our second sentence will be, rectangle has 1 face, 4 sides, and 4 vertices. Step 3. Connect the 2 sentences using the connector while. So, our final answer will be, rectangular prism has 6 rectangular faces, 12 edges, and 8 vertices,
while rectangle has one face, 4 sides, and 4 vertices. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Now, kindly study the remaining examples which are found in your printed materials. After that, for your activities, kindly open your printed materials on pages 5, 6, and 7. Now, it's time for you to do your activity. Sa ngalan sa kinatibuk ang puwersa sa Tangub City Division sa pagpanguna sa atong Schools Division Superintendent Agostanes E. Sepi, ingon man sa pag-abag sa atong Assistant Schools Division Superintendent Lorena P. Serrano, ingon man sa pag-ayuda og suporta sa atong lokal nga kagamhanan pinaagi sa atong halangdong mayor, Mayor Jennifer Witan, kini inyong mga magtututlo sa kahanginan. Moingon kaninyo, daghang salamat sa inyong pagpakiguban sulod sa duha ka takna nga tulumanon. Hangtod ugma, bye-bye everyone and God bless us all. Matuto sa mga aral sa mundo. Tayo na. Tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tangkop time. The Department of Education, Division of Tangub City, in partnership with the local government unit of Tangub, presents Ang Tangkub, Transforming Advancement in the New Normal, guiding K-12 learners under broadcast media and instructional program crafted in response to the need of making education possible and accessible to students at the comfort of their homes.
It covers the most essential competencies, thematically layered in drama plays which were originally written, directed, and performed by teachers to see to it that education is securely provided. This is Ang Tangkub. Tayo na buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo na tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkub, tangkub, tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkub, tangkub, tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkub, tangkub, tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkub, tangkub, tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na.
Dali na mag-science na kita, mag-observe o mag-discover ta, living things o non-living things, mga stars o mga planeta. Dali na mag-science na kita, mag-observe o mag-discover ta, living things o non-living things, mga stars o mga planeta, mga stars o mga planeta, mga stars o mga planeta. This is the way we speak, this is the way we read, this is the way we write, this is the English way. This is the way we speak, this is the way we read, this is the way we write, this is the English way. Come and learn to speak and write of the language of the world. Learn to understand the language of the world. This is the way we speak, this is the way we read, this is the way we write, this is the English way. This is the way we write, this is the English way. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayon. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayon. Addition o multiplication, subtraction o ang division, problema dali rasulbaron, kay ang mati ay sayon. Sa duha tulo, upat lima unom,
tutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Happy Wednesday morning! Good morning to all our learners. Today is Wednesday, March 23, 2022. Welcome sa ikatulong adlaw sa atong pagkat-on karong simanahuna. I am Teacher Rayan from Maluro Integrated School. I am Teacher Ronel, gikan sa Ginalaban Elementary School. Ako usab si Teacher Michelle, gikan sa Tagite Elementary School. And we are your teacher facilitators for today. Okay, so, good morning, Sir Ronel. Good morning, Ma'am Michelle. Good morning, Ma'am Rayan. So, I guess our learners today are now ready. So, Yes. daghan ta og lessons nga atong pagkahisgutan. So, dili na ta magdugay, no? Learners, these are the things that we are going to learn today. Yes. Sige, for grade 1, competency is read sight words. Yes. For grade 2 Filipino, nagagamit ng wasto ang pangalan ng hayop sa pangungusap. Yes, we have also grade 3 science. Describe the possession of the person or an object in relation to a reference point such as chair, door, and another person. Yes, and for our grade 4, 5, and 6 English, analyze and write the plot of the story. Now for grade 5 mathematics, the competency is describes the properties of irregular polygons. Yes, for grade 6 mathematics, we have differentiate solid figures from plane figures. And those are the things that we need to learn today. Stay tuned, learners, because we will be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School.
we are back, still here in Astral Academy Cyber School. Now, magsugod na kita sa atong live facilitation sa Grade 1 MTP nga adunay competency nga read sight words. Yes, ang atong leksyon karon sa MTB mao ang sa Grade 1 mao ang pagbasa sa sight words. Yes, importante kaayo mga bata nga imong mabasa ang mga sight words kay kini makatabang sa pagsabot sa kahulugan sa imong gibasa ug maghatag usab kini og mga timailhan sa konteksto sa teksto. Yes. That is right. Pagkahuman sa atong leksyon, inyong mabasa ang mga sight words o common nga mga pulong nga kasagarang gigamit sa mga teksto. So, sa dili pa kita magpadayon no, sa atong bagong leksyon, ato usang balikan ang atong leksyon sa pagbasa sa mga silaba na bumubuo sa salita. So, Yes. mga bata, lantawan ninyo ang inyong printed materials on page 1. 1, yes. Okay. Mga bata, atong basahon ang mga silaba sa pulong sa unang pananglitan. Yes. So, dera sa inyong screen, makita ninyo nga adunay baso, nga picture. Yes. So, ang silaba ni Ana sa pagbasa is baso. Again, baso. Kung ato ang sumpayon, ang mga duha ka silaba, ang pagbasa sa unang pulong, mao ang baso. Yes. Okay, from baso, kung ato siya isumpay, baso. Okay, that's right. So karon ato na pong basahon ang silaba sa pulong sa ikaduhang pananglitan, teachers. So diha makita nato sa atong hulagway sa screen ninyo mga bata ang hulagway sa kuani gitawag ni siya balayan sa lawa na mo, teachers. So first niya is ka. So ang pagbasa niini niya is kaka. Ang pagbasa sa ikaduhang pulong mao ang ka o basahon ni siya kaka. Okay, that is right. Karon atong basahon ang mga silaba sa pulong sa ikatulong pananglitan. So makita ninyo ang hulagway diha sa usa ka isda. So sa pagbasa sa pulong nga isda, kung ato siyang ipagsilaba, that is isda. Again, isda. Ang pagbasa sa pulong mao ang isda. Yes. Okay. Teacher Michelle? Karon atong hibaluan ang mga common nga mga pulong o sight words. Pakli ang inyong printed materials, page 2. Yes, okay mga bata, mao kadto ang mga leksyon sa pagbasa sa mga silaba nga naglangkob sa usa ka pulong. So, I hope you don't have questions on that, no? Yes. So, kung may mga question mo, on your parents na lang siya, mga bata. Okay? Sige, karon padayon na ta sa pagkat-on sa pagbasa sa sight words o common nga mga pulong. Apan, ato sang hibaluan kung unsa kini nga mga sight words o common nga mga pulong. Okay? So, unsa man kini nga mga sight words, Teacher Michelle? Okay, Teacher Rayan, ang sight words mao ang mga common nga mga pulong nga kasagaraan gigamit sa mga teksto. Yes. Okay mga bata, makita na diha ang mga pulong nga naa sa inyong screen. Mao kini ang mga pananglitan sa mga sight words. So, akong pagabasahon mga bata. Si, may, ang, sa, nga, ug, mga, ako, mag, kadto, sila, kami, kita. Okay? Yes. So, kani nga mga pulong mga bata, gisag ulo aron maila ug mabasa sa mga bata sa Yes. usa lang kapag tan-aw. That is So, ang right. gitawag siya sight words, no? Okay. Karon mga bata, ato nang katunan ang pagbasa sa mga common nga mga pulong o sight words nga anaa sa atong pananglitan. Paminaw kamo pag-usab kay ni gumana ko basa, kamo na pud usab ang magbasa diha sa inyo. Paminaw Yes. kamo mga bata. Si, may, ang, sa, nga, og, mga, ako, mag, kadto. Yes, Teacher Rian? Sila, kami, kita. Yes. So, wow, sa mga bata, maukadto ang mga pananglitan sa mga sight words o common ng mga pulong nga atong mabasa sa mga basahon. Yes. So mamahimo usab kamo nga magbansay sa pagbasa
uban sa inyong mga kauban sa balay. Yes. Karon mga bata, buhatan na ang inyong buluhaton sa MTB 1 page 1. So maukad to ang mga leksyon nato sa MTB ug magpadayon na kita sa sunod nato nga subject sa grade 2 nga mao ang Filipino. Yes. Sige. Okay, ang ating aralin ngayon sa Filipino ay ang paggamit ng wasto sa pangalan ng hayop sa pangungusap. Importante itong malaman ninyo dahil ang kaalaman mo sa pangalan ay maaari ninyong gamitin sa mas komplikadong kasanayan. Makakatulong rin ito sa pagpapahayag at pag-ugnay ng sariling ideya, damdamin o karanasan. Yes. Yes. So pagkatapos ng aralin ha, makinig kayong mabuti kasi inyong magagamit ng wasto ang pangalan ng hayop sa pangungusap. Yes. Bago tayo dumako sa ating bagong aralin, atin munang balikan ang aralin sa paggamit ng wasto sa pangalan ng lugar sa pangungusap. Yes. Tingnan ang una at ikalawang pahina ng inyong printed materials. Yes, mga bata, tingnan natin ang larawan. So makikita nyo dyan sa inyong screen, ano ang lugar ang nasa larawan? At ang sagot ay ang lugar na nasa larawan ay isang parke. Yes. So ang sagot, ang lugar na nasa larawan ay isang parke. Yes. Now, sagutin naman natin ang susunod na katanungan. So, based gapon sa picture, no? Paano mo mailalarawan ang parke? So, iba-iba, pwedeng iba-iba ang sagot dyan, mga bata, no? Yes. So, pwedeng ganito ang sagot mo. Ito ang sagot. Pwede, no? Mailalarawan ko na ito ay malinis. Yes. So, by just looking at that. Yes. So, ang sagot mo ay magiging mailalarawan ko na ito ay malinis. Malinis, yes. Ngayon ay pagsama-samahin natin ang mga ideyang nakuha natin sa larawan upang makagawa ng pangungusap gamit ang pangalan ng lugar. Ito na ang pangungusap na ating nabuo. Diba kanina sabi natin, ang parke, yun ang lugar na ating nakikita at ito ay malinis. So ito na yung magiging pangungusap natin. Ang parke ay malinis. Yes. Yes, so ngayon naman, bago natin pag-aralan ang paggamit ng wasto sa pangalan ng hayop sa pangungusap, ay ating alamin muna kung ano ang pangalan. So ano ba ang pangalan, Teacher Ronel? Yes, mga bata, ang pangalan ay salitang tumutukoy sa ngalan ng tao, lugar o puok, hayop, bagay at pangyayari. So sa araw na ito, mga bata, ay tatalakayin natin ang tungkol sa pangalan ng hayop. Or pangalan ng hayop. Yes. Tama, Sir Ronel. Ang pangalan ng hayop ay maaaring maging pambalana o pantangi. Yes. Ngayon ay tatalakayin natin ang pambalana. So unsa diining mga pambalana nga mga words o yes, mga bata. So ang pangalan ng hayop ay pambalana kapag ito ay tumutukoy sa ditiyak o pangkalahatang pangalan nito. Ito ay nagsisimula sa maliit na titik. Yes. Okay. Ang mga halimbawa nito ay aso, Yes. isda, pusa, at iba pa. Yes. Mga bata, inyong makikita sa ating halimbawa na ang mga pangalan ng hayop na aking binasa ay nagsisimula sa maliit na titik dahil ito ay titiyak na ngalan ng hayop o kaya ito ay isang pambalana. That's right. So ang pangalan ng hayop ay isang pantangi naman kapag ito ay tumutukoy sa tiyak na pangalan nito. Ito ay nagsisimula sa malaking titik. So, opposite siya sa pambalana, teachers. Yeah, so kanina mga bata, may mga pangalang pambalana kayo na tulad ng aso, isda at pusa. Kung bibigyan natin ng mga natatanging pangalan, ang mga nabanggit, magkakaroon tayo ng mga pangalang pantangi ng mga hayop. So, halimbawa, no? Bantay. Yes. O, di ba? Para sa aso. Pwede ring Nemo para sa isda at pwedeng Miming para sa pusa. Yes. Mga bata, inyong makikita sa ating halimbawa na ang mga pangalan ng hayop na binasa ay nagsisimula sa malaking titik dahil ito ay tiyak na pangalan ng hayop o tinatawag nating pantangi. That's right. Yes, tama. Ngayon ay atin ang pag-aralan ang paggamit ng wasto sa pangalan ng hayop sa pangungusap. Yes. Sige, let us start.
Sige, tingnan natin ang larawan. Yes. So mga bata, ipagpalagay natin na ang pangalan ng asong ito ay si Diesel. So siya ay nakikipaglaro sa mga bata at hindi nangangagat. Kung kaya, siya ay isang mabait na aso. Okay, kung tatanungin kayo, sino ang nasa larawan base sa binanggit ni Sir Ronel? Kung Yes. ang sagot nyo ay si Diesel, tama mga bata. Yes. Yes. Yeah. Ang salitang diesel ay halimbawa ng pangalan na tumutukoy sa ngalan ng hayop at napabilang sa pantangi kay specific man siya nga pangalan sa usa ka iro. Dahil tumutukoy ito sa tiyak na ngalan ng hayop, ito ay nagsisimula sa malaking titik. So, ano naman kaya ang masasabi mo tungkol kay Diesel? So, idudugtong natin ito sa kanina, no? Kung ang sagot nyo ay mabait na aso, wow, that's good, mga bata. Yes. Ngayon ay pagsama-samahin natin ang mga ideyang nakuha natin sa larawan upang makagawa ng pangungusap gamit ang pangalan ng hayop. Tandaan, sa paggawa ng pangungusap gamit ang pangalan ng hayop, isulat ang pangalan ng hayop plus paglalarawan sa pangalan ng hayop. That's right. So, ganyan lang kadali no, mga bata. Ngayon, gumawa tayo ng pangungusap batay sa ating larawan. Sige, no? Una, ilagay natin ang pangalan ng hayop. Base sa ating larawan, ang pangalan ng hayop ay Diesel. Yes. Diba? Kaya ating ilalagay si Diesel. That's right. Okay, ngayon, dadagdagan natin ito ng paglalarawan sa pangalan ng hayop. Yes, sige, tama ka, Sardel, Teacher anong magiging Rayan. nito? Batay sa ating larawan, ang paglalarawan sa pangalan ng hayop ay mabait. Kaya, ang mga salitang si Diesel ay dadagdagan natin ng mabait na aso. Ang ating pangalan ng hayop ay Diesel at ang paglalarawan sa pangalan ng hayop ay mabait. So, magiging si Diesel, dadagdagan natin ng ay mabait na aso. Okay, so kung idudugtong natin yung dalawang sagot natin na si Diesel plus ang paglalarawan ay mabait na aso, ito na ang ating nagagawang pangusap. Yes. Si Diesel ay mabait na aso. That's right. Yes, teacher. So mga bata, dumako naman tayo sa ikalawang halimbawa. So mga bata, tingnan nyo dyan sa inyong screen. So anong hayop ang nasa larawan? Kung ang sagot nyo ay cheetah, tama kayo mga bata. That's right. Ang salitang cheetah ay halimbawa ng pangalan na tumutukoy sa ngalan ng hayop at napabilang sa pambalana dahil tumutukoy ito sa ditiyak o pangkalahatang ngalan ng hayop. At ito ay nagsisimula sa maliit na titik. Yes. Ikalawang katanungan naman, paano mo mailalarawan ang cheetah? Kung ang sagot nyo ay mabilis tumakbo, wow, that's good ulit mga bata. Ngayon ay pagsama-samahin natin ang mga ideyang nakuha natin sa larawan upang makagawa ng pangungusap gamit ang pangalan ng hayop. That's right. So mga bata, meron tayong tandaan sa paggawa ng pangungusap gamit ang pangalan ng hayop. Isulat ang una, pangalan ng hayop at dadagdagan natin ng paglalarawan sa pangalan ng hayop. Yes. Base sa ating larawan, ang pangalan ng hayop ay cheetah. Kaya ating ilalagay ang cheetah. That's right. Yes. Correct. Ngayon, dadagdagan natin ito ng paglalarawan, mga bata. Yes. Okay, batay sa ating larawan, ang paglalarawan sa pangalan ng hayop ay mabilis tumakbo. Yes, tama ka, Teacher Rayan. Kaya ang mga salitang ang cheetah ay dadagdagan natin ng mabilis tumakbo. Ang ating pangalan ng hayop ay cheetah at ang paglalarawan sa pangalan ng hayop ay mabilis tumakbo. So mga bata, magiging ang cheetah plus or dadagdagan natin ng paglalarawan ay mabilis tumakbo. Okay, ito na ang ating magiging pangungusap. Yes. Gamit ang pangalan ng hayop. Ang cheetah ay mabilis tumakbo. Yes. Okay, so I hope mo, mga bata, naunawaan nyo ba ang ating leksyon? So, sana ngayon, para sa inyong gawain, buksan ang inyong printed materials sa ika-6.
ikapito, ikawalo at ikasyam na pahina. Okay, so Yes. it's time for you to do your activity. Okay, stay tuned because we'll be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. Dali naman science na kita, mag-observe o mag-discover ta, living things o non-living things, mga stars o mga planeta. Dali naman science na kita, mag-observe o mag-discover ta, living things o non-living things, mga stars o mga planeta, mga stars o mga planeta, mga stars o mga planeta. And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Okay, mga bata sa grade 3, mag-andam-andam na usab kamo tungod kay ato na usab nga hisgutan ang science nga adunay competency o ang atong leksyon karong buntaga mao ang paghulagway sa nahimutangan o posisyon sa usa ka tawo o butang kini anaa sa tuo o wala base sa iyahang reference point. Yes, mga bata ha, importante kaayo kini nga inyong makatunan aron inyong mahibaluan ang mga nahimutangan o posisyon sa usa ka tawo o butang base sa iyahang reference point ug inyong makatunan ang paghulagway niini. Yes. Iniguman sa atong leksyon, inyong mahulagway ang nahimutangan o posisyon sa usa ka tawo o butang base sa iyang reference point. That's right. So sa dili pa ta magpadayon sa atong bag-o nga leksyon mga bata,
ato usab nga balikan ang leksyon mahitungod sa paghulagway sa nahimutangan o posisyon sa usa ka tawo o butang kung kini anaa ba sa likod, base o likod ug atubangan base sa iyahang reference point. So mga bata, lantawa diha sa inyong printed materials sa page 1. Yes, aside from your printed materials, mga bata, makita usab ninyo Yes. karon sa inyong Screen, yes. Okay, naamoy makita din nga hulagway, no? Makita ninyo ang tanom o ang usa ka babayi. Yes. Okay, sige. So, karon atong ihulagway ang nahimutangan o posisyon sa tanom nga anaa sa hulagway base sa iyang reference point nga mao ang batang babayi. That's right, yes. Okay. Sa paghulagway sa nahimutangan, sa tanom nga anaa sa hulagway base sa iyang reference point, muingon kita nga ang tanom anaa sa atubangan sa batang babayi. Yes, you're right, Teacher Michelle. So mga bata, mao kadto ang paghulagway sa panahimutangan o posisyon sa batang anaa sa hulagway base sa reference point nga mao ang tanom. So, yes, karon padayon na ta sa tong pagkat-on sa paghulagway sa nahimutangan o posisyon sa usa ka butang nga anaa sa hulagway base sa iyang reference point apan ato sang hibaluan kung unsang posisyon unsa kining posisyon og reference point. So atong i-define ang unsa ning posisyon og ang reference point, teachers. Ang posisyon o posisyon ang tawag sa lugar diin nahimutang ang usa ka butang, hayop o tawo base sa butang nga gihimong reference point. Unsa pud kaha kining gitawag nato reference point, Teacher Rayan? Yes, Teacher Michelle, when you say reference point, mga bata, mao kini ang tawag no sa usa ka butang o lugar nga gigamit nga basihan aron mahibaw-an ang posisyon sa usa ka butang, hayop o tawo. Ang posisyon, okay, sa usa ka butang base sa iyang reference point mamahimong anaa sa ibabaw, pwede pod sa iyang upos, pwede siyang atubangan, pwede pod sa iyahang likod, pwede pod na sa iyahang tuo, na pod sa iyang wala. Yes. Okay. So karon mga bata, ato nang katunan ang paghulagway sa nahimutangan o posisyon sa usa ka tawo o butang kung kini anaa ba sa tuo o wala base sa iyang reference point. So today, mga bata, mag-focus ta sa tuo o wala. Yes. Okay. So, Ma'am Michelle? Lantawa ang posisyon sa kabinet nga anaa sa hulagway base sa iyahang reference point nga mao ang sofa. So daan ninyo ama ang kabinet. Karon mga bata, atong ihulagway ang nahimutangan o posisyon sa kabinet base sa iyang reference point. Yes. Sa paghulagway sa nahimutangan o posisyon sa cabinet nga anaa sa hulagway base sa iyang reference point, atong sundon ang sumbanan. Unsa man ang atong sumbanan ani, Teacher Rayan? Yes, so ang sumbanan mao kini mga bata no. Isulat una ang pulo nga ang. Yes. Okay, remember that. Dayon, sundan kini sa ngalan sa butang, hayop o tawo. So, ang, then ngalan sa butang, hayop o tawo. Then, base sa gipakita sa hulagway dinha sa inyong screen, sumpayan sa hugpulo nga anaa sa. Okay? Ug sumpayan sa posisyon sa butang nga gipakita base sa iyang reference point ug isumpay ang butang, hayop o tawo nga nahimong reference point. Okay, diya sa again, no, sa inyong screen makikita ninyo mga bata, mababasa ang ganito. Ang ngalan sa butang or hayop o tawo plus anaa sa plus posisyon sa butang plus butang, hayop o tawo nga nahimong reference point. That's right. Okay. Mga bata, diha inyong makita ang pulong nga ang gisundan kini sa ngalan sa butang nga makita sa hulagway. Ang ngalan sa butang base sa gipakita sa hulagway mao ang cabinet. Mahimo na kining ang cabinet. Dayon sumpayan sa hugpulong nga anaa sa. Mahimo na dayon kining ang cabinet anaa sa. Sumpayan na pud kini sa posisyon sa butang base sa gipakita sa hulagway base sa iyahang reference point.
ang posisyon sa butang nga gipakita sa hulagway base sa iyang reference point mao ang tuo. Yes. So mamahimo na dahil kining ang kabinet anaa sa tuo. Dayon, sumpayan kini sa butang nga nahimong reference point. Base sa gipakita nga hulagway, ang butang nga nahimong reference point mao ang sofa. Yes. So sakto ka, Teacher Michelle. So karon mga bata, atong isumpay ang mga pulong o mga hugpulong nga atong nasulat pinaagi sa atong sumbanan. Aron atong mahulagway ang nahimutangan o posisyon sa kabinet base sa iyang reference point. Ug mao na kini ang atong paghulagway sa posisyon sa kabinet. O maminaw mga bata. Yes. Mao kini. Ang kabinet anaa sa tuo sa sofa. Wow! Sige, so let us try another one mga bata, no? Yes. So, para sa dugang pananglitan, okay, lantawa ang posisyon sa lampshade. Next slide, Yes. please. Nga naa sa hulagway, base sa inyong reference point nga mao ang sofa. Okay, Yes. sige ka na. Karon, atong ihulagway ang nahimutangan sa lampshade base sa iyang reference point nga mao ang Sofa, Okay, yes. so tanawa ang lampshade ha. Usaon man nato paghulagway sa posisyon sa lampshade. Okay, Ma'am Michelle. Okay, sa paghulagway sa nahimutangan o position sa lampshade nga ana sa hulagway, base sa iyang reference point, atong sundan ang sumbanan. Yes. Atong isulat ang pulo nga ang dayon supayan kini sa ngalan sa butang nga o butang hayop o tao base sa gipakita sa hulagway. Yes. Dayon sumpayan sa hugpulo nga anaa sa ug sumpayan sa posisyon sa butang nga gipakita base sa iyang reference point og isumpay ang butang hayop o tao nga nahimong reference point. Yes, sakto ka, Teacher Michelle. So, diha inyong makita sa inyong screen mga bata ang mga pulong o hugpulong nga ang plus lampshade o ngalan sa butang plus hugpulong nga anaa sa plus wala o iyang posisyon Yes. plus ang sofa o reference point. Karon atong isumpay ang mga pulong ug hugpulong nga atong nasulat pinaagi sa atong sumbanan aron mahulagway ang nahimutangan o posisyon sa lampshade base sa reference point. So mao na kini ang paghulagway mga bata. Yes. So, ang lampshade anaa sa wala sa sofa. Yes. So, very good kay sakto kay Sir Ronel. So mga bata, no, dali na kaayo ang paghulagway sa posisyon sa usa Yes. ka butang base sa iyang reference point. Okay? So, karon mga bata, it's time for you to do your activity found on pages 6 and 7. Okay. Okay, learners, stay tuned because we will be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School.
And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Learners, take note of your second attendance marker. Yes. Okay. So, Sige, so learners, today in English 4, 5, and 6, we will learn how to analyze and write plot of the story. yes. That is right, Teacher Rayan. Mga bata, it is important to study the plot of the story because it leads to a deeper understanding and appreciation of the story. Yes. It also helps the learners to retell and summarize the story. Yes, correct. So learners ha, importante kaayo nga maminaw ta karon kay after the lesson, you are expected to write the plot of the story. Yes. Okay mga bata, before ta magpadayon sa atong bagong leksyon, ato usab nga balikan ang leksyon nato kagahapon. So Teacher Michelle, unsa atong ang topic nato kagahapon sa English teacher? Kagahapon, we discussed the characters and settings of the story. Yes. You learned that character is one of the basic elements of a story. Characters are people, animals, things, and other beings in the story. They perform the Yes. actions and speak the dialogue of a story. You're right, Teacher Michelle. And in addition mga bata, character has two types such as major and supporting characters. So unsa po dining major characters? Major characters are classified into two. So napud tay gitawag mga bata og protagonist and antagonist. Yes. On the other hand, setting is the time and place or when and where the story happens. Correct. Now, dear learners, let's discuss the next element of the story, which is the Plot, yes. Okay, so kagahapon, ga-discuss mo characters and setting. Yes. For today, we will be focusing on plot. Yes. Okay, so, but before that, let us learn first the concepts in relation to our new lesson for today. Sige daw, Mama Michelle, what are those? So here it is. Short story is a literary work created by Yes. imagination and fiction based on a real-life event. It is read in a setting that evokes emotion. It has three elements. Yes. We have the characters, the settings, and the plot. Yes. Earlier, we talked that the story has three elements. So, tulo ka buok yung elemento. So, first, the characters. The second, the setting, and a plot. In our previous lesson, we discussed the characters and setting of the story as we have said a while ago mga bata. Today, we will discuss the next element of the story, which is the plot. Okay, but before that, unsa di ay nang plot mga Yes. bata, no? So, learners, plot is a sequence of events and character actions that relate to the central conflict of the story. Yes. Naa siya'y 5 parts, okay? Remember this, okay? One is exposition, Yes. then the rising action, the climax, the falling action, and the resolution. Yes. Atong pagahisgutan, kada usa kanila today. Okay, so Ma'am Michelle, what is the first part of So the the plot? first part of a plot is the exposition. Exposition is the start of the story where we introduce or write the characters and the settings. Yes. So you can see on your screen, mga bata, the example of an exposition based on a story that you heard earlier in the radio. And Yes. you can read it also on your printed materials at home. So we Yes. have there example. Makita niyo yung example dira. Once upon a time, in a kingdom of Andalusia, there lived a girl named Cinderella. Yes. Cinderella lived with her father, Papa Alex, and her stepmother, Lady Fressie, together with her stepsisters, Cassandra and Marga. She has rat friends, mozzarella and cheddar. She also has a fairy godmother, Lady Laabel, King Prince Cedric. King Simon and his queen rule the kingdom of Andalusia, and they have a son named Prince Cedric. Yes. The kingdom organized a grand ball, so the ambassador announced it to the people of Andalusia, and all young women in the kingdom are invited. Yes, As you muna. can see, dira gipakita sa exposition Yes. atong characters and as well as the setting of the story. That's right. So, atong klaruhon, aside sa gingon ganyan ni Ma'am Michelle, no, mga bata, makita ninyo sa inyong printed materials nga the setting and characters were introduced
in the exposition. Yes. Okay, so for example, no, the story happens in the kingdom of Andalusia, and that is the setting. Yes. Now, and the characters were Cinderella, her papa Alex, si Lady Fresi, the stepmother, the stepsisters, si Cassandra ug si Marga, Yes. mga rat friends niya ug si fairy godmother. So, mo That's- to ang sulod dapat sa exposition. That's right. Okay. So, the second part of the plot is the rising action, mga bata. So, unsa po ay kining rising action? So, rising action is the part where the conflict or the problem is introduced and how the characters react to the conflict or the problem. Okay, on your screen and on your printed materials, you can see an example of a rising action. The conflict or problem stated based on the story was that Cinderella's stepmother and stepsisters were cruel to her and they treated her like a slave. That's right. So, timan ito siya ha, mga bata, nga conflict problem. Okay? Yes. Now here, that's correct, Ma Michelle. Now, let us proceed on with our third part of the plot, Yes. which is the climax. Okay, so when you say climax, it is the most exciting part of the story. Yes. This is the part where the characters are forced to make a life-changing decision. Pinaka-excited nga murag hinam-hinam ta when Yes. you read the story. Okay? That is called climax. Yes. So mga bata, sa atong ginabasa kaganina o diha mabasa sa inyong printed materials, in the story, the climax is when the prince together with the ambassador and the king's guard look for the owner of the crystal show. What's that, teacher? Show. Yes, That's show. right. Yes. All the ladies in the kingdom tried to fit the crystal show, but none of them fit it. Then, the prince and the king guard found Cinderella in the locked room when they heard someone singing from the basement. Cinderella fit the show and everybody was amazed to see the show fits perfectly. Yes. Grabe ka hinam-hinam. So, mao to ang part. climax niya, yes. Yes. So the next part of the plot is the falling action. Yes. So the falling action is the part where the conflict of the story is resolved. Yes, Yes, that's right. this is the most calm part of the story. yes. Mura bag, Pa- na-solve na ang tanan. This is called the falling action. Paingon na siya mahuman, so, teacher. Yes. In the story, the falling action is when the prince found out the honor of the show and was very happy upon knowing it. What's the word? Show? Show. Yes. Show. Show. Okay. Cinderella also forgave her stepsisters and stepmother. Yes. Okay, mga bata. So, now the last part of the plot is the resolution. So, ang resolution, mga bata, is the end part of the story. In the story Cinderella, the resolution is when the prince returned the palace with Cinderella. The king and the queen were overjoyed to meet the girl, and Cinderella and Prince Cedric were married in the palace, and they live happily ever after. So, sana all. Sana all. Okay, so that was Not the ang resolution, yes. or ending of the story. So Yes. mga bata ha, mao kadto ang 5 parts of the plot. So Yes. tomorrow you will be learning on how to write a plot. Okay, yes. so paminaw mo og ayo. For now, introduction running amo Yes. ha. Okay, so that was our lesson for English 4, 5, and 6 for today. Yes. So I guess it's time for you to move on to your activities for today. Okay? Yes. Sige, so padayon ta. Grade 5 learners, let's move on now to our new lesson in Mathematics 5 with the competency describes the properties of irregular polygons. Yes. Grade 5 Okay. learners, then you will learn how to describe the properties of irregular polygons. Yes, this lesson is important. So, importante kay ni siya because this will help you understand polygons, circles, and solid figures. Yes, that's right, learners. You should be listening attentively because after this discussion, Yes. you will be describing the properties of irregular polygons. Yes. As a review, let us take a look at our previous lesson about describing regular polygons. On your screen, you see a triangle named as polygon RST. How to describe this polygon, Sir Nel? Yes. Okay, teacher. Thank you, teacher Michelle. In describing the properties of regular polygon, mga bata, first,
state the name of the polygon, then the number of sides. We will also mention the exterior and the interior angles, whether they are equal or not. Yes, so that was the step mga bata ha. And so to describe polygon RST, Yes. the description will be this one. Paminaw ha. Polygon RST Yes. is a triangle. Yes. It has 3 equal sides. It has 3 equal exterior and 3 equal interior angles. Yes. So, ingato ra ka sa yun mga bata. No? So, I hope you understood that lesson yesterday. Okay, sige. So, let us proceed with our new lesson on irregular polygon. The information shown on the screen states that irregular polygon is a polygon that does not have equal sides or angles. Yes. So that's correct, Ma'am Michelle. To add irregular polygon has two distinct characteristics such as first, sides are not equal. So ang ilang mga kilid teachers dili gyud siya pareho or equal. The second, angles are not equal. So dili pod pareho ang iyahang gidakon sa opening sa iyang angles. Measurement. Yes. Measurement. Okay? Now, let us use that idea in learning how to describe the properties of irregular polygons. Okay? Sige. So, as you can see on your screen, there is a model there of a triangle named as polygon ABC. Yes. Let us examine first the polygon before describing it. That's Sige? right. Okay, so by counting the number of sides of the polygon, we can identify the name of the polygon. Yes. So let us count the sides of the polygon. On your screen. Count Yes. 1, 2, and 3. So therefore, the polygon has 3 sides. Therefore, it is called as a triangle. Yes. Now, So a triangle has 3 sides, so tulo ka buok. And Angle. of course, aduna po siya tulo ka angles. All the sides are of the triangle you see do not have the same length. Therefore, the sides of the triangle above are not equal. The exterior angles and interior angles do not have the same measurement. Therefore, the interior and the exterior angles of the triangles are not equal. Yes. Now, grade 5 learners, remember that a triangle that does not have equal Yes. sides and angle is called Irregular triangle. And when you say irregular triangle, that is an irregular Polygon, yes. Okay, now let us learn how to write a description about this irregular polygon. Saan siya, Ma'am Michelle? In describing the properties of a regular polygon, we will state the name of the irregular polygon. Then, identify the number of sides. Yes. We will mention also whether the exterior and interior angles are equal or not equal. That's right, Teacher Michelle. Now, let us describe polygon ABC. Flash on your screen. Polygon ABC is an irregular triangle. It has 3 unequal sides and 3 unequal exterior and 3 unequal interior angles. Nasabtan ba nato mga bata? So, hopefully, nasabtan, no? Sige, so let us have another example, Sir Ronel, ha? Sige, another example, mga bata, on your screen, you see a polygon named as polygon ABCDE. Yes. Okay, so, let us count first, ha? Let us count the sides of the polygon para mailhan nato kung sa di kay ngalan niya, no? Yes. Okay, so, ipon nato siya na siya 1, 2, 3, 4, and 5 Yes. sides. Okay, so when you say a polygon of 5 sides, it is called pentagon. Yes. Okay. So, a pentagon has 5 sides and 5 angles. Yes. All the sides of the pentagon you see on the screen do not have the same measurement. Therefore, the sides of the pentagon are not equal. Yes. And the exterior angles and interior angles do not have the same measurement. Therefore, the interior and exterior angles of the pentagon are not equal. Yes, that's right. So, base sa nakita ninyo dahil sa inyong screen, mga bata, ang pentagon does not have equal sides and angles. Is an irregular polygon. So, irregular siya kaya dili man gyud pareho ang iyahang sides and angles. So, irregular pentagon is an irregular polygon. Yes. In describing the properties of an irregular polygon, we will state the name of the irregular Regular polygon, yes. Then, ikaduha,
identify the number of sides. Then you're also going to mention whether the exterior and interior angles are equal or not equal. Yeah, Yes. so the description will be, ingani no? Yes. Polygon ABCDE is an irregular pentagon. It has 5 unequal sides. It has also 5 unequal exterior and 5 unequal interior angles. That's right, Teacher Ian. That sum ups our discussion on Math 5. I know you understand it well, mga bata. So you can now proceed in doing your activities. So, Teacher Michelle? Learners, stay tuned because we will be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Learners, take note of your third and last attendance marker for today. Okay, so mga bata, that was our last topic for today. So before we are going to end our lesson, allow us to say thank you to all the people behind the success of our FB Live today. Yes, to our RBI Master, Sir Gas Sepi. Sir, salamat. And to the technical team headed by Sir Alden Antonio and Shirley Inayo. And of course, ato usab nga pasalamatan ang atong operator nga nasa atong atubangan, si Ma'am Leia, si RR, and Sir Norbel. Yes. Okay, so to the parents and most especially to our learners, thank you very much for staying and listening and watching with us. This is again Teacher Michelle, Teacher Nel, and Teacher Rayan. This is Astral Academy Cyber School. Bye!
the Department of Education, Division of Dangub City, in partnership with the local government unit of Dangub, presents Ang Tangkup, Transforming Advancement in the New Normal, guiding K-12 learners under broadcast media and instructional program crafted in response to the need of making education possible and accessible to students at the comfort of their homes. It covers the most essential competencies, thematically layered in drama plays which were originally written, directed, and performed by teachers to see to it that education is securely provided. This is Ang Tangkup. Tayo na, buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo na, tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkup, tangkup, tangkup time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkup, tangkup, tangkup time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkup, tangkup, tangkup time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkup, tangkup, tangkup time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkup, tangkup, tangkup time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkup, tangkup, tangkup time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkup, tangkup, tangkup time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tangkup, tangkup time. Tayo na, buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo na, tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkup, tangkup, tangkup time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkup, tangkup.
Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fun, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fun, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fun, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fun, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fun, masaya. Tutok na. Tangkop, tangkop time. Tayo, tayo na. Buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo, tayo na. Tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fun, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fun, masaya. Tutok na. Good morning to our senior high school learners who are watching via our FB Live at DepEd Tanggub and Astral Academy Cyber School. I am Sir Jefferson Gabutan, a teacher from Pangabuan Integrated School. And I am Sir Kenneth Perez from Banglay National High School. And I am Sir Vincent Montibon from Tanggub City National High School. And we are your teacher facilitators for today. Good morning, sirs. Good morning, Sir Jeff. Good morning, sir. So today is March 24, 2022 and we will be discussing topics about finding sampling distribution of the sample mean. Okay, so we are going to find the sampling distribution of the sampling mean. So, Sir Vince? So, let us first have the definition Yes, sir. of the sampling distribution of the sample mean. Okay, sir. So, a sampling distribution of sample mean is a frequency distribution using the means computed from all possible random samples of a specific size taken from a population.
Okay, so let us have an example. So what you can see in the slide, let us have the population consisting of the values 2, 5, and 8. So suppose a sample of size 2 are drawn from this population without replacement. Find the sampling distribution of the sample mean. So from 2, 5, and 8, we're going to pick 2 samples at a time. Okay, so for the solution, the first step is we're going to determine the number of possible sample size using the formula NCN, or the combination of big N taken by small n. And the formula is n factorial all over n factorial times n minus n factorial. And that is the formula for the n factorial. So from the given, the population, the number of population is 3 because we have 2, 5, and 8. And then from the sample, we're going to take 2. So the small n is 2. So substitute it for the formula of NCN. We have 3 factorial all over 2 factorial times 3 minus 2 factorial. So 3 factorial is just 3 times 2 times 1 all over 2 times 1, and then 1 factorial is 1. So we can cancel the values of 2 in the numerator and denominator and then simplify. So 3 times 1 is 3. So therefore, there are 3 possible samples based from the population of 2, 5, and 8. So we are going to do the second step. So make a table. First column, you write the word sample, and then the second column, you write the word sample mean. So from 2, 5, and 8, you pick 2 numbers. So first pick 2 and 5. Next, 2 and 8. And then next, 5 and 8. We're going to check those are only the 2 samples without replacement. Okay, on the second column, find the mean of the values that you pick. So first, we have sample of 2 and 5. So 2 plus 5 divided by 2. And 2 plus 5 is 7. Divided by 2, the answer is 3.5. So the mean is 3.5. Next, 2 plus 8 over 2. And 2 plus 8 is 10. Divided by 2. So 10 over 2 is 5. So the mean is 5. Then take the sum of 5 and 8. So 5 and 8, 5 plus 8 over 2. So it's 13 over 2. And the answer is 6.5. So the mean is 6.5. So what you have is a table containing the sample, and the second are the sample mean. And that is the sampling distribution of the sampling mean. Okay, so let us have another example, sir. Okay, so consider a population consisting of the values 1, 3, 5, and 7. So suppose sample of size 2 are drawn from this population and then without replacement. So find the sampling distribution of the sample means. Okay, so to find the possible samples with size of 2, so we will use the concept of combination. So the formula for the combinations, we have n factorial, where the capital letter N, it represents the number of the population, and then over small letter n, n factorial, where the small letter n, it represents the number of the samples, times capital letter N minus n factorial. So again, from the problem, it is given that the population is equal to 4, and then the sample is 2. So by substitution, so we will replace n by 4. So we have 4 factorial over 2 factorial times 4 minus 2 factorial. Then 4 factorial, that is equal to 4 times 3 times 2 times 1 over 2 factorial, that means 2 times 1. Then 4 minus 2, that is 2 factorial. So simplify, so we have now 2 times 3, and then that is equal to 6. So it means there are 6 possible samples. So in step 2, so same sa first problem, so in the first column, so itong nilist down ang mga possible samples. So ani, pwede na itong gamitin itong concept of yung tree diagram para itong malista. Tanan, okay. So the first sample, so the following samples, we have 1, 3, 1, 5, 1, 7, 3, 5, 3, 7, and 5, 7. In the second column, so we will find the mean, sample mean of each sample. So first, for the first sample, so 1 plus 3,
that is equal to 4 divided by 2, so that is equal to 2. So therefore, the sample mean for the first sample is 2. For the second sample, 1 plus 5 divided by 2, so we have 6 over 2, or 6 divided by 2, so that is equal to 3. Then for the second sample, so we have 1 plus 7, that is equal to 8 divided by 2, then that is equal to 4. Then the fourth one, we have 3 plus 5, that is equal to 8 divided by 2, then that is equal to 4. Then we have 3 plus 7, that is equal to 10 divided by 2, so that is equal to 5. And then the last one, the last sample, we have 5 plus 7, that is equal to 12 divided by 2, then that is equal to 6. Okay, so that's it for our topic this morning on how to find the sampling distribution of the sample mean. So stay tuned, learners, because we will be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Together, supporting one another with love. We care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya.
And we are back still here in Astral Academy Cyber School. So this time we will have our discussion for basic calculus. Okay, Sir Jeff, so our topic today is different types of discontinuities. With the learning competency, illustrate and determine the different types of discontinuity. Exactly, Sir Ken. But before that, let's first have a short review about continuity of a function at a point. Yes, Sir Vince. So a function is continuous at a point if the following conditions are satisfied or met. So first is if f of c is defined. Second, if the limit of f of x as x approaches to c exists. And if f of c equals limit of f of x as x approaches to c. Exactly, Sir Jeff. And if at least one of these conditions is not met, f is said to be discontinuous at x is equal to c. Yes, Sir Ken. But usually, sir, we will only use the first condition if the given is a single function. So if f of c is defined, then the function is continuous at point x is equal to c. And if f of c is not defined, then it is discontinuous. That's right, sir. So, but if the given is a piecewise function, then we will use the three conditions. That's right, sir. And again, learners, those who are the three conditions that can be used to determine if the function is continuous at x is equal to c, but if it is discontinuous, then the question is, what type of discontinuity is it? Yes, sir, Ken. So there are two types of discontinuity, mainly removable discontinuity and non-removable discontinuity. Under non-removable, we have jump or essential discontinuity and infinite or asymptotic discontinuity. Exactly, Sir Jeff. So let us have the first type of discontinuity. So a function f of x is said to have a removable discontinuity at x is equal to c if first, the limit of f of x as x approaches to c exists, and either f of c does not exist or f of c is not equal to the limit of f of x as x approaches to c. Yes, Sir Vin. So, in other words, removable discontinuity occurs if a function has a hole on its graph, and that happens when it is indeterminate of type 0 over 0. Which means the function is not defined at x is equal to c. So, look at on your screen, you can see the graph that can be seen on your screen that it is a discontinuous at point c. So, exactly, Sir Ken. So, but there is also a function, sir, no, that is defined at f of c, but has a hole in its graph. So, just like a piecewise function, no, with the graph, no, that can be seen in the screen. So that so in the graph, no, there's a hole, but the function is defined because of the other point. Yes, that's right, sir. So it is said to be removable because the discontinuity may be removed by redefining f of c so that it will equal to limit of f of x as x approaches to c. So in other words, if limit of f of x as x approaches to c is equal to L, a removable discontinuity is remedied by the redefinition. That is by letting f of c equals to L. Okay, Sir Jeff. So let us have again the piecewise function. So this time we have a piecewise function. The function is defined as g of x is equal to 3x squared minus 4x plus 1 all over x minus 1 if x is not equal to 1. And g of x is equal to 1 if x is equal to 1. So from our previous lesson, we have determined that if the limit of g of x as x approaches to 1 is equal to 2, but g of 1 is equal to 1, that implies that the function is discontinuous at x is equal to 1. So the discontinuity of g at the point x is equal to 1 is manifested by the hole in the graph of g of x at the point 1, 2, or the ordered pair 1, 2. This is due to the fact that f of 1 is equal to 1 and not 2. So while the limit of g of x as x approaches to 1 is equal to 2, it is satisfied to the condition of removable discontinuity, that f of c exists and that the limit of the function also exists
but they are not equal. Exactly, sir. So ato siyang makita sa given nga graph, sir. That's right. So with this, we can remove the discontinuity by redefining the function so that f of c equals limit of f of x as x approaches to c, where the limit of the function is 2. So through redefinition, we will simply let g of 1 equals 2. Again, this is called a redefinition of g at x is equal to 1. Exactly, Sir Jeff. So the redefinition result in a transfer of the point 1, 1 to the whole of 1, 2. So in effect, the whole is filled and the discontinuity is removed. Yes, sir, Ken. So, and since the discontinuity has been removed, sir, so makikita po natin, sir, na meron tayong bagong graph. So, as we can see on the screen, no, we have the graph, and then makikita po natin na eliminate na po natin yung whole sa graph natin. And then, so now we revises the function to its continuous counterpart. So the new piecewise function, we have g of x is equal to yes. So a function f of x is said to have an essential or jump discontinuity at x is equal to c if the limit of f of x as x approaches to c does not exist, because the limit from the left and from the right of x is equal to c both exist but are not equal. So that is the limit of f of x as x approaches to c to the negative is equal to L, and the limit of f of x as c approaches to c to the positive is equal to m, but L is not equal to m. Exactly, sir, Sir Ken. So it means that the left hand limit has a definite value as well as the right hand limit, but they are not equal. So that is why the limit of the function still does not exist. So usually it occurs on the endpoints of the interval of a piecewise function. That's right. So it is called essential or jump discontinuity because you have to jump from one endpoint to another endpoint of the branches of the graph, just like the graph present on the screen. Okay, so you can see the graph of the screen, and it is a jump discontinuity. Let us have another example. So consider the function h of x, where h of x is equal to x plus 1 if x is less than 4, and h of x is equal to x minus 4 quantity squared plus 3 if x is greater than or equal to 4. So first, we are going to solve h of 4. So h of 4 is equal to 4 minus 4 quantity squared plus 3, and that is 0 plus 3, and 0 plus 3 is 3. And then solve for the limits of the piecewise function at x is equal to 4. So we have two processes. So A, as x approaches to 4 to the negative. Yes, sir. So the limit of x plus 1 as x approaches to 4 to the negative is equal to 4 plus 1, and that is equal to 5. So the second is when x approaches to 4 to the positive. So the limit of x squared minus x minus 4 quantity squared plus 3 as x approaches to 4 to the positive is equal to 4 minus 4 squared plus 3, and that is 0 plus 3, and that is equal to 3. So since the limit left hand limit and the right hand limit have definite values and they are not equal, so the limit of h of x as x approaches to 4 does not exist. Exactly, Sir Ken. So it means that the functions is discontinuous at x equals 4. At its type of discontinuity is essential or jump discontinuity. Exactly, sir. So far, for us to better understand why it is jump discontinuity, so let us have the graph of the given piecewise function. So the graph confirms that the discontinuity of h of x at x is equal to 4 is certainly not removable. So see, the discontinuity is not just a matter of having a 1 point missing from the graph and putting it in. If ever, it is a matter of having a part of the graph entirely out of place. So if we force to remove this kind of discontinuity, we need to connect the two parts by a vertical line from 0.45 to 0.43. So look at on your screen, we
have a jump discontinuity from points 4, 5 to 4, 3. 3. So however, the resulting graph will fail The the vertical vertical line line test and Will- will not be a graph of a function Function anymore. Hence, this graph has No no remedy. Yes, sir. So from the graph, it is clear why this essential discontinuity is also called a Jump discontinuity. So stay tuned, learners, because we will discuss the second type of non-removable discontinuity after a short break. This is Astral Academy Cyber School. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayon. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayon. Addition o multiplication, subtraction o ang division, problemada. And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. So this time, learners, let us have the second type of non-removable discontinuity. So the second type of non-removable discontinuity is known as infinite or asymptotic discontinuity. So if a function f of x is such that limit of f of x as x approaches to c does not exist because either first, the limit of f of x as x approaches to c negative or c From the left is equal to positive infinity, or the limit of f of x as x approaches to c negative or from the left is equal to negative infinity, or the limit of f of x as x approaches to c positive equals positive infinity, or the limit of f of x as x approaches to c positive is equal to negative infinity. Then f of x is said to have an infinite discontinuity at x equal to c. Yes, Sir Jeps. Or an infinite discontinuity happens if the given functions have a vertical asymptotes. So just like a rational function. So we can when can we have a vertical asymptote, sir? So consider the given rational function. So the rational function has a vertical asymptote at x is equal to 1 because that is the value that can undefine the given rational function. So just remember that the value of the numerator should not be equal to 0 and the denominator is equal to 0 for us to say that there is a vertical asymptote. Okay, so recall that if we have a function g of x and that is equal to 1 over x, where x is not equal to 0, its graph is as follows. So you can see on your screen the two curves that are separating from each other, and then the line, the vertical line, is the asymptote. So we have seen from the topic that the limit of 1 over x as x approaches to 0 from the left is equal to negative infinity, and the limit of 1 over x as x approaches to 0 from the right is negative infinity. So because the limits are infinite, the limits from both the left and the right of x is equal to 0 do not exist, and the discontinuity cannot be removed. Also, the absence of a left hand or right hand limit from which to jump to the other parts of the graph means the discontinuity is permanent. Yes, that's right, Sir Ken. So as the graph indicates, the two ends of the function that approach x is equal to 0 continuously move away from each other. One end goes upward without bound, the other end goes downward
without bounds. So this translates to an asymptotic behavior as x values approach 0. In fact, we say that x is equal to 0 is a vertical asymptote of f of x. Thus, this discontinuity is called an infinite discontinuity. So let us have another example, sir. So consider the given function f of x is equal to x squared plus 5 all over x squared plus x minus 20. So we will determine if the given function is continuous or discontinuous at x is equal to negative 5. So first, let us have or find the value of the function at x is equal to negative 5. So we have by substitution, so we have f of negative 5 is equal to negative 5 squared plus 5 over negative 5 squared plus negative 5 minus 20. So then simplify, so we have 25 plus 5 over 25 minus 25. Then that is equal to 30 over 0. Since it is not indeterminate, no? So there is a hole in the graph. So but because it is undefined, so we have 30 over 0. So it means it has a vertical asymptote at x is equal to negative 5. So it means that the type of discontinuity is infinite or asymptotic. So learners, those are the different types of discontinuity. But sir, before we end our discussion today, so let us have some tips on how to simply determine the type of discontinuity. So first, determine f of c if not a piecewise function. Say for example, if we have a single function just like a rational function. So if the result is 0 over 0, that means indeterminate siya. So that kind of discontinuity is removable. And then if the result is k over 0 where k is not 0, so it is asymptotic. Then the second step is if it is a piecewise function, so we will check if x is equal to c at the end points of the interval. So probably basin ang klase ng discontinuity is yung essential or jump discontinuity. Then if not, check for f of c. So thank you, Sir Vince, for your tip. And so learners, based on the things that you have learned today, kindly answer the activity as sheet found in your self-learning materials. So before we end, learners, don't forget the first attendance marker, which is flashed on the screen above. And we would like to give thanks to our executive producer, Sir Gas Sipi, to our production team, and to our learners who are so very eager to learn despite of the pandemic. So this has been again Jefferson Gabutan from Pangabuan Integrated School. And Sir Kenneth Perez from Banglay National High School. And Vincent Esmundibon from Tangub City National High School. This is Astral Academy Cyber School.